ELISHA CARLISLE here, and welcome to Merry Christmas to all of you guys. And today is a Vlogmas day 1, and I'm so excited to do more videos for the rest of this month. I hope that you will support each and every day of Vlogmas. And I know that a lot of you guys, especially yung mga YouTubers din, ay mga nagpa-plan kung ano ba talaga ang gagawin nila sa buong Vlogmas. Like, 31 days. Like, ano bang pwedeng gawin dyan? Like, AutoCAD. So, I've decided to share to you guys some of my ideas or some of the ideas of other YouTubers also na pwede nyo gawin for this whole Vlogmas. So, may pakalo-kalo tayo ngayon, guys. Para Christmas vibes talaga. So, if you're interested to know what Vlogmas ideas I've listed, then just keep on watching. The first idea is the 7 seconds challenge. So, this is a very famous challenge. And kung hindi mo pa ito nagawa sa channel mo, then this is the perfect time to do this. So, all you have to do is be with your family. And then, pwede nyo silang i-challenge ng kahit anong 7 seconds. You can see an example of this video sa Rans and Niana Vlog. You check that out para makakuha din kayo ng ideas doon. The next is ASMR. Alam naman talaga natin na sikat yung ASMR videos. And kahit anong gusto mong ASMR, like kumakain ka ba, makeup ASMR, or anything, any ASMR videos, ikaw nang bahala. Next is to bag raid. So, since hindi naman talaga tayo makalabas ngayon and nandito lang tayo sa bahay, why not bag raid your family? Kunin nyo lang bigla yung bags nila, kung ano ba talagang laman ng bags nila, kung curious ka ba kung anong laman ng bag nila, then go ahead and try this. Next is the 𝑏𝒂𝒂𝒑𝒚 challenge. Yung 𝑏𝒂𝒂𝒑𝒚 challenge is nakita ko to sa YouTube channel ni Zainab. Napaka-funny nun, kasama niya yung siblings niya. So, since it's Christmas, so it's a perfect time to spend with your loved ones or your siblings. Next naman is a blindfold makeup challenge. So, maganda to kasi pwedeng sa sarili mo lang, mag-blindfold ka, mag-makeup ka, or meron din pair, like kapatid mo, mother mo, father mo, or kahit sino na meron sa bahay nyo. So, you better try this one also. So, next naman is a canned goods haul. So, tatanong ka, ano yung canned goods haul? So, may isang YouTuber akong na-watch na parang yung mga ayuda na haul. So, ano yung pinamimigay sa kanila? Ginawa niya ng haul, which is really, really unique. So, kayo, kung madami kayong ayuda dyan sa bahay nyo, then it's time to make use of it by making a video. So, may ayuda na, may video pa. Can't say no challenge. Since hindi naman tayo makalabas para bumili-bili-bili. So, pwede naman siyang hindi pa bili-bili lang. Pwede naman ikaw na mag-can't say no ka sa family mo. So, pwede ka na lang utusan ng kahit anong gusto nila. Or pwede mo din challenge mo yung mga kapatid mo or yung mama mo na hindi ka utusan for a day. Ganon. So, depende na yun sa trip mo. So, next naman, since it's Christmas, you can do a video about your Christmas wishlist. Wishlist lang naman. Baka malay nyo may mag-deliver sa inyong bahay na special someone or secret admirer. Baka mag-deliver sila kasi nakita nila yung video nyo. So, bibigyan nila kayo. Pero ang problema, kung cash on delivery, wag naman sana ganon. Next naman is Christmas favorite. Para lang din siyang Christmas wishlist. Pero yung Christmas favorites is yung meron ka na sa bahay nyo. Or depende kung paano nyo pag-understand ng video na to. So, pwede din na what are your favorite things about Christmas? What if favorite nyo tong Christmas tree? Favorite nyo to na Christmas light sa bahay nyo? Favorite mo to na ornament sa Christmas tree nyo? So, depende na yung kanya-kanya na yung trip, girl! So, next naman is Christmas playlist. Kung wala ka namang Christmas playlist, then pwede din naman any playlist na gusto mong i-share sa subscribers mo. I-share mo na sa kanila kung ano yung type of music na gusto mo. Baka naman din may subscriber ka na same kayo ng taste in music, diba? So, mas makaka-relate kayo sa each other. So, it's a great way to connect with your subscribers. Okay? So, next naman is eat everything in color blank. So, madami na din gumagawa nito. Like, kahit anong color, like, kainin mo lang sa day na yon ay color blue, color green, color brown, black, yellow. Kahit anong color, anong favorite color mo, yun na yun. Next, flip it or wear it. Usong challenge siya. If i-flip nyo yung water bottle, diba, ganun. So, pag once na hindi nyo yun na-flip, you should wear it. So, ibubuhos nyo yun sa sarili nyo or sa ka-challenge nyo. So, maganda din tong challenge with your family. So, pwede din mga ketchup, mayonnaise, kung ano bang bagay na makita nyo dyan sa bahay. Kasi usually, itong mga nasa list ko ay pwede nyo lang talagang magawa sa bahay mismo. So, next naman is gift idea. So, syempre, it's Christmas. Magbigay ka din ng idea sa subscribers mo kung ano yung pwede nilang i-gift
sa kanilang loved ones. Magbigay ka ng list of mga Christmas gift ideas, and maganda dyan if yung mahanap nyo lang sa local shops nyo. Para naman mabigyan din ng subscribers mo ng idea kung nahihirapan sila kung ano yung pwede nilang kunin for their loved ones. So next is holiday photo shoot ideas, which is, kita nyo to sa TikTok or sa YouTube or anywhere. Magbigay ka ng ideas kung saan sila pwedeng mag-photo shoot, sa bahay nila, ganon. Pwede na naman hindi related sa holiday, pero since nga it's Vlogmas, so maganda na din yung related siya sa Christmas season. So next is the holiday lookbook. So, I know na, hindi naman tayo masyadong lumalabas ngayon. So, pwede naman din yung mga loungewear nyo, mga pangbahay nyo, or kahit ipakita mo lang kung ano yung peg holiday looks mo. Next is holiday tradition. So, pwede mong i-share sa kanila kung ano yung ginagawa nyo every Christmas or every New Year's, ganon. Kunwari, may family tradition kayo. So, maganda din yung i-share sa subscribers mo so you can connect more. Another is this very, very famous mukbang. So, you can mukbang anything you like, everything you like. Kahit anong kainin mo dyan. Napakadaming pwedeng i-mukbang. So, very nice idea ito for this Vlogmas. Next naman is, syempre, di ba, after Christmas, ang inaabangan na naman natin ay ang New Year. So, mga fireworks dyan. So, ang naisipan ko yung video is, pwede din mga New Year's resolutions mo. And next year, pwede mong gawin ulit ito, mga New Year's resolution mo, and you will look back na, ito yung mga New Year's resolutions ko last year, ano pang nagawa ko dito, and ano pa ba yung pwede kong ma-improve, ganun, ganito, ganyan. Next is pabobohan challenge, and alam naman natin na itong pabobohan challenge ay yung pinakasikat na YouTuber na gumagawa nito ay ang Team Payamansyon. Ayun, so pwede kang kumuha doon ng mga ideas, kasi napakadami na nilang nagawang pabobohan challenge, so pwede kayong kumuha ng ideas kung ano yung pwede nyong gawin with your family, and you're so lucky if you live with your cousin, or if kung madami kayo sa bahay nyo. So, next naman is the pause challenge. So, basically, ang kailangan mo ay isang remote control. Then, yung remote control na yun, kapag itututok mo siya sa isang family member nyo, pipindutin nyo yung pause. Kasi dapat hindi siya gagalaw. Play! So, play. Doon pala ako gagalaw ka, pinindot na ng family member mo yung play. So, ganun lang siya. Parang mini-game lang siya sa bahay nyo. And, parang mabibo naman yung house nyo, di ba? Parang magkaroon kayo ng mini Christmas party dyan sa bahay nyo. Na, habang kumakain sila, pas! So, next naman ay personality swap challenge. Parang ito na yung magiging bunot-bunot nyo, magpamilya. Bunot-bunot kayo kung sino yung kaswap mo ng personality. Next naman, reacting to my old photos, videos. Next naman is a self-care vlog. Ito, kung ano yung ginagawa mo, kung how will you take care of yourself. Kasi diba, meron na madami ng mga skincare, hair care. So, ano ba talaga yung mental health care mo on how you are taking care of yourself at home. Next is shopping for Christmas presents. And I know na delikado pang mag-shopping, and I think dito sa Davao hindi pa pwede talaga kasi bumalik kami sa GCQ. Kung pwede naman dyan sa inyo, then go ahead, vlog, and just be extra careful habang nag-vlog kayo and nag-shopping at the same time. Or pwede naman to be really safe ay sa online shopping na lang. Like, ipapakita mo sa subscribers, nag-shopping ka ng gifts online. Next naman is the song association challenge. So, basically, mayroong isang word, for example, love, and then, paunahan kayong mag-isip ng kanta na may word na love. Next is the speed eating challenge. So, napapansin niyo talaga na puros challenge yung mga binibigay ko sa inyo. Kasi yun na talaga yung mas madaling gawin and yung pwedeng gawin sa bahay nyo as of the moment. So, this is the speed eating challenge. Nakakain kayo and paunahan kayong maubos yung pagkain. Yun! So, next is the things to do during the holidays. Create ka ng list na pwede mong gawin this Christmas. Ipakita mo sa viewers mo, ganun. So, baka magkahanap din sila ng ideas na, ay, pwede ko din itong gawin. And especially now, again, nasa pandemic tayo. So, ano ba yung pwede mong gawin this holiday na pwede lang sa bahay? Trying every fast food hot chocolate. Kung madaming fast food dyan sa inyo na may nag-serve ng hot chocolate, then pwede nyo itry. Next naman ay ang very famous na unboxing. So, kahit anong gusto nyong i-unbox dyan sa bahay nyo, kung gusto nyo i-unbox yung mga kaloob-looban nyo, mga internal organs nyo, then go ahead. Charot.
yung mga gifts na matatanggap nyo, i-unbox nyo kahit anong pwedeng i-unbox dyan sa bahay nyo. Or kahit ikaw na magbalot, tapos i-unbox mo ulit. Ganun, para may magawa ka lang talaga this vlogmas, no? So, next naman is what I got for Christmas 2020. Next ay what's in my bag. Quarantine edition. Alungkatin mo na yung bag mo dyan, girl. Kung ano bang laman ng bag mo. Kasi pwede mo tong gamitin sa vlogmas mo. And kung anong mga essentials na meron ka ngayon. So, pwede mo siyang i-share sa viewers mo. So, next naman is what's in my mouth na naman na challenge. So, what's in my bag, what's in my mouth. Ganun. So, lahat na ng what's in your everything. I-vlog mo na yan for this vlogmas. Ay, iba-blindfold kayo or iba-blindfold ka. And then, may kakainin ka and then i-guess mo kung ano yun or something. Kung hindi mo mag-guess, may consequence. Kung mag-guess mo naman, then congratulations! So, next ay Whisper Challenge. So, itong Whisper Challenge, nagawa ko nito sa channel ko and it's really, really fun to do. So, last but not the least is the Yoga Challenge. So, bali itong yoga challenge ay bago siya for me and hindi ko pa siya nagagawa. And gusto ko siyang gawin kasi I've never done yoga in my life kasi natatakot ako kasi diba serious sa mga yoga sessions. So, baka tatawa lang ako bigla or gano'n. So, ewan ko ba kasi baka hindi ko kaya maging tahimik for the whole time. So, I'm really planning to do this challenge with my family kasi gagayahin niyo yung mga yoga pose and none of my family members are doing yoga. So, I'm sure na nakakatawa to, di ba? So, I think that is it for this video. And I really hope that I gave you guys a wonderful idea for your vlogmas. And kung may nakuha kayong idea sa video na to, then I really, really hope that you will use it. And just go for it, no? Yung vlogmas, I know mahirap siya. Just push it. Kaya nyo yan. So, that is it. Thank you so much for watching. If you like this video, don't forget to hit the thumbs up. And share this video to your friends and families para mas madami tayong matulungan na mabigyan ng ideas. And don't forget to subscribe to my channel and turn on the post notification bell so you will be notified whenever I post a new video. And that is it. Thank you so much for watching. Merry Christmas! I love you all. Mwah!